Hi mga kaibon, welcome back po sa channel natin. Ibon at iba pa, sa mga hindi pa po pala nakasubscribe dyan, ano pang hinihintay nyo? Subscribe na po kayo at paki-follow na rin po, like and share yung FB page natin, Ibon at iba pa. Kasi dun po tayo namimigay ng fertile na itlog, inakay at ibon pag may available po. Namimigay po tayo dun agad-agad. At sa mga Shopee supporter po pala natin na dumadami na po kayo, maraming salamat po sa suporta nyo, sa mga positive review nyo doon, sa positive comment nyo doon, na yung mga patukan natin subok na sa inyo, na nakapagpalabas na kayo ng mga inakay, ginamit nyo na sa mga red eye nyo. Kaya maraming salamat po sa tiwala nyo mga kaibon. Ngayong week na to mga kaibon, napakaganda po ng topic natin kasi bibigyan natin na naman yung kulay, yung katanungan o ang tanong ng isang kaibon natin. Napakagandang tanong po to para po to sa lahat, mapa-newbie man o mapa-veterano man. Ang katanungan niya po is, kaibon, sana po may topic daw natin sa susunod tungkol sa maliliit na mag-iibon, kagaya daw niya na hindi na makahabol. Ibig sabihin, hindi na maka-upgrade at gusto nang umayaw sa pag-iibon. Siya po ay galing sa Bulacan, sa Gonoy, Bulacan po. At bibigyan po natin to ng magandang topic ngayon, o sasagutin po natin to mga kaibon. Sinabi ko kanina, hindi lang to para sa newbie, para sa mga veterano, kasi actually dilemma to, o ibig sabihin lahat po tayo nakaka-experience nito. Sino ba naman ayaw mag-upgrade mga kaibon? O sino ba naman hindi gusto makahabol sa larangan to mga kaibon? Pero syempre, bago natin i-discuss ang napakagandang topic nating to mga kaibon, mag-shoutout muna tayo sa mga solid supporter natin. Kasi dahil po nga sa inyo, sinasabi ko parati, nagpapatuloy po tayo mag-upload ng video every Thursday mga kaibon. Kaya maraming salamat sa suporta nyo. Okay, syempre ngayon mga kaibon, i-shoutout na natin ng mga sobrang solid supporter natin. Maraming salamat po. I-shoutout na po kayo namin. Unang-una sa lahat, syempre, PPSM Birds Incorporated, kay Kaibon Sir D.K. Lennon, Aldrin Martinez, Dan Katian, Ann Pauline Avery ng Quezon City, Selbero Magbanua, Eli Sarmiento, Angelo Villena, Jobert Casal JTB, pasuporta din po mga kaibon, Rick Atega, June Avengoza, KJ Mini Avery ng Samar, Jonathan Docueza, Jaidet Ibunan ng Taguig, Guadalupe, Edward Antonio Vasquez, Elmer Sinidosa ng Binaon ng Rizal, Ricky Jael, Love Ones Family Speragera, Rowena, at ang si anak ata to ng family Speragera, si James at si Betchay, Lutgardo Matic, Papa Mar, Mama Lynn, Tito Von, Chewy, Safi, Papa Joms, Frank Aguilar ng Binaon Rizal, KC Luft and Mini Avery, Rico Nilasca. Shoutout din po kay Kaibon Raymond Kian, kay Lex Avery at kay Kaibon RMG Avery. Maraming salamat po sa suporta nyo mga kaibon. Okay, ngayon syempre mga kaibon, bibigyan na natin ng kulay. Sasagutin na natin to, yung napakagandang tanong at napakagandang topic tungkol sa tanong ng isang kaibon natin na sa susunod daw tungkol sa mga maliliit na mag-iibon na kagaya niya na hindi na daw makahabol at gusto nang umayaw sa pag-iibon. Napakagandang katanungan nito mga kaibon, kasi alam niyo kung bakit. Hindi lang to yung dilema o nararamdaman ng isang mag-iibon. Maraming breeder ang damang-dama to mga kaibon, o nararamdaman to mga kaibon. Bibigyan natin ng solusyon yan mga kaibon. Magbibigay tayo ng suggestion sa video natin, sa huling video natin o sa bandang huli ng video natin, para kahit papaano mapag-isipan nyo mga kaibon kung bakit, kung ano yung mga diskarte dyan mga kaibon. Unang-una po sa lahat mga kaibon, kung gusto nyong makahabol, syempre mga kaibon, mangangapital po kayo mga kaibon, magpapalabas po talaga kayo mga kaibon. Pero gaya nga ng sinabi niya mga kaibon na maliit na mag-iibon, naintindihan ko yan mga kaibon. Pero unang-una po, yun po talaga, kung gusto nyo po makahabol, maglalabas po talaga kayo o mamumuhunan po talaga kayo.
Kasi bakit po may nauna? Bakit po sila yung nauna doon? Kasi po namunan sila mga kaibon. Nagpapasok sila ng ibon sa Pilipinas, hindi lang po daang libo yung pinuhunan noon mga kaibon. Milyon po ang pinuhunan ng mga yon mga kaibon. At pag nagpapasok sila, wala pang kasiguraduhan yun mga kaibon. Ibig sabihin, pwede nilang mabreed, pwede nilang hindi mabreed, pwedeng mamatay, pwedeng makawala. Kasi pag pumasok dito yung ibon sa Pilipinas, iba-iba po yung breeder na pinanggalingan yan sa ibang bansa. May broker ka nakakausapin pag pumasok dito galing Indonesia, kasi sa Indonesia galing yung yellow face at aqua. Iba-iba pong legban yan. Pag na-check na po yan, iba-iba ang breeder na pinanggalingan yan. Kaya po mahirap na ibalik yung ibon pag hindi mo nagamit. Katulad din dito sa Pilipinas, di ba, ang sobrang daming buy and sell dito sa Pampanga, daming buy and sell sa Bukawi. Mga buy and sell yan. Yung iba diyang legban, iba-iba breeder. Ang iba walang legban, depende po. Parehas lang din po nun sa ibang bansa mga kaibon. Yun nga po yun mga kaibon, yung kinakatakot mo din doon pag nagpapasok ka ng ibon is baka hindi mo magamit yung ibon. Kasi may kilala tayong mga kaibon, gumasos ng milyon, bumili ng yellow face. Yun nga, ang ending hindi na breed. Wala na magagawa, wala na tayong magagawa doon mga kaibon. Kasi nga, wala naman tayong pwedeng balikan doon mga kaibon. Na kasi hindi na talaga mabreed. Pero, kagaya natin, kung wari mga kaibon, bumili rin tayo ng ibon doon. Sa awa ng Diyos, nung una, mga ilang clutch, hindi nagpipertil, nagawa natin ng paraan mga kaibon. Kasi medyo may alam din naman tayo paano magpapertil o paano magbreed. Kaya kahit papaano, kampante tayo na mapapadami natin. Huwag lang mamatay. Pag namatay, wala na, posit talaga yun. Pero pagka hindi lang nagpertil, kaya natin gawa ng paraan yan mga kaibon. Huwag lang, yung nasabi ko, huwag lang mamatay kasi mahirap na talaga yun mga kaibon. Okay? Yun po yung sinasabi ko doon mga kaibon. At sa experience natin mga kaibon, tulad natin, nagsimula tayo mag-ibon mga kaibon, hindi naman tayo nauna. Actually, huli na nga tayo kung tutuusin mga kaibon. Pero, nung nag-umpisa ako sa pag-ibon mga kaibon, hindi ko po talaga lubos akalain na aabot ako sa ganito katagal. Kasi, wala lang, gusto ko lang mag-alaga. At yun nga po mga kaibon, bago po kayo mag-quit, balikan nyo po yung araw na kung bakit kayo nagsimula. Kasi tayo, iba-iba tayo ng rason kung bakit tayo nagsimula sa pag-iibon mga kaibon. Kayo, baka gusto nyong gawing negosyo talaga, iba dyan, hobby lang. Depende po sa inyo depende po talaga mga kaibon kung bakit tayo nagsimula sa pag-iibon. Pero sabi ko nga kanina, gagawa natin to ng solusyon mga kaibon. Gagawa natin ng paraan. Kasi naintindihan ko, sabi ni Sir, na maliliit na mag-iibon. Kasi tayo nung una mga kaibon, nag-alaga lang tayo ng ibon, hindi natin alam kung ano. Kasi wala tayong kalam-alam sa pag-iibon. So lang wala talaga, zero knowledge talaga mga kaibon. Pero yun nga, sa awa ng Diyos mga kaibon, tumagal tayo sa pag-iibon. Ang unang solusyon dito mga kaibon na nakikita ko is tamang simula. Bakit natin nasabi na ang solusyon dito is tamang simula? Kasi po, pag tama yung simula mo mga kaibon, syempre yung mga mabibreed mong ibon, maayos na. Ang mabibreed mong ibon is papatok sa masa mga kaibon. Ibig sabihin nun is makakabenta ka at makaka-upgrade ka. Kasi tama ang simula mo mga kaibon. Napaka-importante ng tamang simula mga kaibon. Kasi katulad nung una, ang simula ko rin hindi tama mga kaibon sa totoo lang. Kasi nga gaya nga sinabi ko kanina, zero yung alam ko sa pag-iibon. Pero sa awa ng Diyos, yun nga, may ibon tayong naibigan, yung dilute, at biglang naging sikat yung dilute, pumutok yung dilute. Doon po tayo nakakuha ng pang-upgrade natin mga kaibon. Di ba, napaka-importante ng tamang simula. Kasi mangyayari niyan mga kaibon, makakabenta ka, makaka-upgrade ka. Ganun po yung karamihan mga kaibon. Ganun po yung karamihan ng diskarte
ng mga mag-iibon natin. Benta upgrade. May kilala tayong ganun, benta upgrade, yun yung ginagawa niya. Kasi nakakapagpalabas siya ng Lutino Opa, Crimino Opa, yung mga ibon na mabili sa market. Yun yung inilagaan niya. Tama yung simula niya, kaya nakakapag-upgrade siya na hindi galing sa sarili niyang bulsa, galing din sa ibon. Kasi yun yung kinakatakot ng ibang mga buyer o ibang gustong mag-breed eh. Kasi baka hindi nga nila ma-breed o yun nga yung dilemma talaga nila. At isa pang solusyon dito nakikita ko mga kaibon is, kunwari yung kapital ko maliit, kunwari hindi kayang bumili ng pares ng ibon para makahabol, maghahanap po ako ng kaibigan ko na trusted talaga, na baka may kapital din siya dun, na pwede naming pagsama. Ibig sabihin korporasyon na ikukorpo nyo para makabili kayo ng pares ng mga bagong mutation ngayon para makahabol kayo. Kasi ginagawa po yun ng ibang mga breeder dyan. Akala nyo ibang mga breeder dyan maraming ibon, maraming kakorpo yun mga kaibon, maraming kabakas yun, kaya may mga mutation silang ganun. At ginagawa nila ganun din pagka inakay sila, pagka nakapag-out sila, iipunin nila o depende sa kanila, pero karamihan ina-upgrade din nila mga kaibon. Kaya ganun yung nagiging diskarte nila mga kaibon. Okay, ang pangatlong solusyon na nakita ko dito mga kaibon is, kung wala talaga, kung di kaya yung dalawang solusyon na nabigay ko ng una, kung di talaga kaya mga kaibon, sumali po tayo sa mga palaro sa Facebook. Hindi ko sinasabing sumali ko po kayo sa ending kasi sa ending gagastos ka rin doon. Kasi sabi nga ng kaibon natin, maliit na mag-iibon. Pero nasa inyo na yun mga kaibon. Pero ako, hindi po ako nagsusugal kasi mga kaibon eh. Kaya hindi ko hinihikayat yung kayo na magsugal. Pero kung yun yung diskarte nyo, depende na po yan sa inyo. Ang sinasabi kong sumali po kayo sa Facebook is yung mga breeder na namimigay ng ibon. Pwede din sa YouTube. Kasi may mga breeder na mga generous eh. Namimigay sila ng ibon para makahabol din o para ako share your blessing, para makashare ako ng blessing ko sa ibang tao, para kahit papano mayroon silang ibon na aalagaan, na may excite na naman sila magpa-breed o mag-alaga. Kasi di ba makakahabol sila bagong mutation. Maghanap po kayo nun sa Facebook mga kaibon, baka may mga breeder na ganun. Tapos sali kayo, baka malay nyo manalo kayo, di ba? Pero tayo, di ba, nagpaparapol din tayo mga kaibon, namimigay din tayo ng ibon. This December, depende sa available sa awa ng Diyos. Kung marami tayong painakay dyan, mamimigay tayo mga post YE, post Ino, ganun yung pamimigay natin. Depende po sa available dyan, mamimigay po tayo mga kaibon. Yun po yung solusyon na isa nakakita ko, na sumali po tayo dun sa mga ganun, malay nyo manalo kayo, di ba? Pero syempre konti lang din yung mga nananalo, pero at least may pag-asa mga kaibon. Kaysa naman mag-quit kayo, kasi pag nag-quit kayo mga kaibon o gusto niyo nang huminto talaga, depende din yun sa rason nyo mga kaibon, sa rason nyo. Kung hindi talaga kaya mga kaibon, wag pilitin. Pero tandaan nyo mga kaibon na pag nag-quit kayo, wala na talaga. Ibig sabihin, sumuko na kayo, wala, hinto na talaga dun mga kaibon. Okay? Pag may suwisyon pa kayo mga kaibon na naisip na solusyon sa tinanong isang kaibon natin, comment down below mga kaibon. Kasi alam ko maraming mga kaibon natin gustong basahin yan at gustong i-apply. Kasi alam ko na ayaw nyo rin mag-quit mga kaibon, kasi nakaka-enjoy talaga yung mag-ibon mga kaibon. Kaya gaya ng sinabi ko kanina, kung hindi talaga kaya, huwag na pilitin, kasi baka imbes na maging stress reliever nyo, mas stress pa kayo. Okay mga kaibon, pag may suggestion kayo, comment down below lang mga kaibon, babasahin natin yan at maraming magbabasa dyan, I'm sure mga kaibon. Sana nag-enjoy kayo. God bless po sa lahat ng minamahal nyo sa buhay. God bless po sa lahat ng mag-iibon. See you next time po. Ibon at iba pa. Maraming salamat.